Slightly abusing myself. Kasi diba dapat matulog na ako. But I cannot. Kasi kung matutulog ako ngayon, hindi na ako makakatulog mamayang gabi. So, ang tendency niyan, sleepy ako tomorrow sa duty ko. So, hindi pwede yun. Mas lalong hindi pwede yun. Dapat, mamayang gabi, makapagpahinga na ako. Good morning guys! Welcome back to another vlog! So, magta-12 na guys ng hapon. Kaso, kagigising ko pa lang kasi nakatulog ako mga 4 AM na. Actually, nakatulog ako ng mga 2. Kasi nga, diba, sunod-sunod yung night shift ko nitong mga nakaraan. And then, my sleeping pattern talaga is really a mess. Tapos, nakatulog ako ng 2 after kong mag-edit ng video. And then, nagising ako ng 3 kasi kumakatok si Maxi. Maxi! Maxi, come here! Maxi! By the way, guys, this is Maxi. Maxi the Rottweiler dog na pasaway. With the sassy girl. Come here. Yan. Kumakatok sila guys sa door, gusto nilang pumasok kasi nga pinastay ko sila sa labas. Kasi tong si Sassy, she's really mean. Ayan ayan si Sassy na yan Ayan. Kasi guys, yung si God bless you. Kasi yan guys, si Sassy, umiihi siya sa CR. Hindi niya sinushoot yung ihi niya doon sa toilet bowl. Kaya pinalabas ko siya. Tapos wait nga, hindi na talaga ako makatulog. So, alas 4 ng madaling araw. Alas 4 ng madaling araw, nagluto ko guys ng ramen. This is my mom's favorite dog. Anak to ni Max. Ano to? Dalmatian, Rottweiler, Labrador. Ganyan lahi niya. In short, mukha na siyang ask. But she's so malambing. Right, Sassy? You're so malambing, right? And guys, kumakatok sila. So, nagluto ako ng cup noodles ramen kagabi. 4 AM. Then, I tried to sleep. Tapos, halos every now and then, nagigising ako talaga. Hindi ko alam kung bakit. So, now guys, magbe-breakfast muna tayo and then continue with the work online. And, I'll try to edit again another video. And then, later on, pupunta tayo LBC to send the package for the swap for Sis Chasey. Guys, antok na ako kaso ang dami ko pa talagang kailangang tapusin. And by the way, kaya ko mas inaantok kasi nag-start na yung ulan. Alam mo yung dark, gloomy, tapos medyo may papatak-patak na ng ulan. Tapos guys, naligo kasi ako kasi nga tinatawag ako sa hospital kasi may case kami. And kaninang naligo ako guys, second day ko na ginagamit itong keratin chocolate therapy. Ayan, with argan oil siya guys. And by the way pala kahapon nga sabi ko, kahapon ba? Yeah, kahapon nagpagupit ako guys. Hanggang dyan na siya, dati hanggang dito yung hair ko. So, ayan na siya. And I'm hoping, kasi sabi ko hindi ko na siya ipapariband, hindi ko siya ipapakulot or whatsoever. Gagawan ko na lang ng paraan na lagi akong mag-treatment para mas healthy looking yung hair ko, para mas style natin siya anytime. Or kung ano mang style yung gusto natin, makulot, maunat, pwede siya. So, yun guys. Second day, I'm planning to use it for 7 days and then make a review about it. About it, guys. Sobrang bango and lambot niya, nakaka-addict. Amoy chocolate talaga siya. And guys, I'm so happy kasi wala na akong buhay na pimple. Ayan. Ano na sila, puro dark spots na lang. And I'm so happy kasi yung dark spots ko guys, nag-lighten na talaga siya. Ganyan na lang siya. Dati talaga, sobrang dark at sobrang laki ng mga yan. Etong mga redness lang yan. Tsaka eto, ayan. So, happy ako kasi nag-work yung mga ginagamit ko ngayon. So, share ko na lang sa inyo guys kapag matapos na tong sana maging okay siya talaga. Sana talaga. Magluluto ako pala ng kangkong na adobo guys. This is the kangkong leaves and sasahugan ko siya ng beef tapa. Ayan, naluto na yung beef tapa. So, nag-saute na din ako ng ating medyo maitim kasi dyan ako nagprito. Ayan. Garlic and onion. As ng ulan guys. Problema kung paano ako pupunta sa hospital later, mag-duty. Mag-shorts ako guys na pupunta sa duty later. Ayan, nalagay ko na pala yung beef. Tapos, lagay na natin yung leaves. Amis ko kumain ng mga ganito guys.
Parang 2 weeks akong puro karne yung kinakain ko kasi yun yung kabaon nila lolo ko. Good morning guys, it's the next day and as you can see, naka-scrub suit na naman tayo and galing tayo ng hospital night duty. So, today is my sleeping day or parang day off na din pero matutulog sana ako. Pero madami pa tayong kailangang i-film, mag-send pa tayo ng something sa LBC kasi kahapon hindi ako nakapag-send. Gawa nga ng natching ako. Gawa ng tumawag sila sa hospital, kailangan nila ng backup. Kasi, ang daming nagkakasakit. So, yun. Mag-film tayo and then 2 videos lang siguro para sakto lang. Tapos, pupunta akong Rosario, pupuntang LBC para mag-send para sa swap and then, maglalaba. Matutulog na. Sabi ko sana kaso. Maglalaba pa pala ako. So, yun. Tapos magpa-plancha ng uniform. Tapos matutulog, duty bukas ng 16 hours. Diba? Buhay nurse. Kain tayo guys. Ang niluto ko lang isang egg. Gusto ko sanang mag-breakfast ng prito na talong kaso wala na daw kanin. Kinain na ng mga dogs. Yung mga aso kasi namin guys, ayaw nilang kumain ng dog food. Dapat kanin tsaka it's either karne or chicken. It's either beef or chicken, ganun. Tapos, kung lalagyan mo man siya ng dog food, parang mga lang, half cup lang. Ganon, guys. Si Sassy at si Maxi. So, ang breakfast ko, dahil nakakahiya naman sa mga aso ko, di ba? Kung hindi sila nakapag-breakfast. Magsa-sandwich na lang tayo. Palamanan natin siya ng Skippy. Skippy na creamy. Ayan. Favorite ko to guys na peanut butter. Tapos, yung jam naman natin is the Smuckers na blueberry. Guys, maganda tong blueberry na to kasi may mga buo-buo siya. Hindi siya yung durog. You know what I mean? It has buo-buo. See? Yan yung sinasabi ko guys na buo-buo niya oh. Mga ganyan. Tapos, yung isa naman, lagyan natin siya ng peanut butter. Tapos magko-coffee ako para hindi ako makatulog kasi maghapon to besh, maghapon tong work na ito. Work. Slightly abusing myself kasi 'di ba dapat matulog na ako. But I cannot kasi kung matutulog ako ngayon, hindi na ako makakatulog mamayang gabi. So ang tendency niyan, sleepy ako tomorrow sa duty ko. So hindi pwede 'yun. Mas lalong hindi pwede 'yun. So, dapat mamayang gabi makapagpahinga na ako. Makatulog ako. Kaya bibili ako ng yung gamot na pampatulog. Char! Uy, masama yun. Masama yung umaasa sa ganun, guys. Pero, pagbigyan nyo muna ako ngayon. Lang naman, mga antihistamine lang naman yung mga iniinom natin. Just in case. Para makatulog tayo. Guys, tingnan nyo yung mug ko. Sabi niya, you can't buy happiness, but you can buy coffee and that's pretty close. Diba? Totoo, you cannot buy happiness. Pero, happiness na sa coffee. Ito pala yung coffee ko ngayon, guys. This is the 3-in-1, ano ba to? Brown? Nescafe Brown. Ito. Kasi yung coffee ko dati, yung roasted something, yun nga yung parang espresso. Ganun siya. Dito na ako guys sa salas kakain. Kasi nanonood na ako ng final episode ng pinapanood kong K-drama. This is K-drama noon pa na Witch Romance yung title niya. Kung if you're wondering, gusto ko siya. Hey guys, andito na naman ulit ako sa sala and I'm currently preparing to film a video. I-review ko na guys yung AHA na ginamit ko for 2 weeks mahigit. Parang ganun. And guys, panoorin nyo yun. Ang problema ko lang ngayon, wala yung before na clips ko. As in, nag-video talaga ako nun eh. Alam ko, nag-video talaga ako nun kasi sinabi ko pa kay Sis Jen na, Sis, nagda-dry up yung mga pimples ko. And dun sa video talaga guys, sasabihin ko yung review ko na kung ba't ako nawala sa YouTube, ganun. Dito ko na i-clear kung ba't ako na. Sobrang hinahanap ko. Kasi maganda sana yun. Kasi kitang-kita talaga guys. Itong malalaking to. Yan. Yung mga yan. Para kitang-kita sana. Pero hindi ko na talaga mahanap. Anyway,
gagawan ko na lang siya ng after para at least meron yung after na clip kasi alam ko sa inyo gustong-gusto niyo yung mga before, after, ganyan. Pabalik-balik na lang ako. Papunta na ako Rosario, nag-abang na ako ng sasakyan. Kaso naiwan ko yung aking SIM card, wala akong pang internet and hindi ko naisulat yung address ni Trustee. So, bumalik ako. And andito yung aking ipapadala na mga gifts. I don't know kung magkakasya sa box ng LBC na 3 kilos. Saan ko na yung sa LBC guys. Kaso, ang dami niyang pinagdaanan. Grabe, ang tagal kong magkantay sa loob ng LBC kasi sabi ko kasi yung ano na sana, yung medium box nila. Kasi alam ko hindi talaga yung kakasya dun sa small box nila, yung 3 kilo box. Ang tagal, kasi isa lang yung computer nila. Ayoko namang magmeme dun. Kasi alam ko yung feeling na nag-workout tapos na may meme ka. Kahit inaantok na ako. Yun, I learned a lot from my work. Wag magmeme kahit medyo nakakabanas nga akong minsan eh. Kasi syempre nag-aantay ka pagkatagal-tagal. Magwa 1 hour akong nag-antay para lang dun sa valuation ng ano ko, ng LBC padala ko. Hey guys, gabi na. So gusto ko na matulog kasi it's already 9:03 PM. And guys, yung ina-upload ko kahapon pa ng hapon, more than 24 hours na, mga 36 hours na siya na nag-upload. Hanggang ngayon hindi pa siya na-upload and 1 GB lang siya. That is the review pa man din for the Ladus. Kailangan ko pa man din siyang ma-up na sana. What's happening to you, PLDT? Mabilis naman yung download niya, pero yung upload speed, less than 1 Mbps, really poor. Pag umulan na, wala na, anong nangyari? Listen to my heartbeat.